Yan guys, magandang araw muli sa inyo. Andito naman po tayo para ipakita ko po sa inyo ang mga sapatos na aayusin at mga naayos ko na. So, yan guys, tignan po natin at isa-isahin natin. Itong sapatos na to, pinaayos sa akin. Unahin natin to. Ito po, Colehand to. Colehand. Ito, Gucci. Ito, Colehand Espadrille. So, cleaning siya. Tapos na siya. Pinaklining po sa akin. Tapos itong Gucci, ganun din po. Espadrille, Gucci, cleaning and repaint. So, reglo na rin. Dahil tinanggal ko po yung swelas niya. So, medyo mas lumuluwag na yung pagsuot sa kanya, hindi na fitting. Dahil nga po dito sa espadrille niya, ito po, lumuluwag na po yan. Nagkakaroon na po ng space sa loob. So, dinikit ko po yun. Tapos, ibinalik ko po yung swelas niya. So, yan. Fitting na po yan. Siguradong matutuwa ang may-ari niyan. Dito rin po ulit tayo sa Colehand ulit. Colehand white. Kulay puti siya. Repaint. Tapos deep clean. So yan, okay na po lahat. Lahat po yan, okay na. Ito naman oxy, rubber. Rubber yung ano niya. Yung sole. Saka itong upper niya, may pagka-rubber din po. So okay na rin po yan. Tinanggal ko yung swelas niyan. At ibinalik ko. Deep clean din po siya. So lahat yan. Ito rin po, ang keds. So, madungis po siya. Pinaputi ko po siya. Yan. Tapos, itong return. Itong return na to, naninilaw na yung swelas niya. Tapos, kupas na yung pagkakulay niya. Kupas-kupas na po yan. Ni-repaint ko. Tapos, deep clean, repaint, saka sole and yellowing. So, iyan po siya. Okay na. Ang ganda na po. Naging dark na ulit siya. Bumalik sa dating kulay. Ito naman po. Itong night. So, ito, deep clean din po. Tapos, reglo na rin po. Nag-angatan na po itong mga accessories niya. So, idinikit ko na. So, okay na po siya lahat. So, ayan guys. Marami pa ako ipapakita sa inyo. Dito tayo sa kabilang table. So, pinakita ko lang po sa inyo yung mga natapos ko. Dito naman tayo sa kabila. Ayan guys. Lipat naman tayo dito sa kabilang table. Pakita ko sa inyo yung mga sapatos pa dito. So, ayan, guys. So, ito, oxy rin to, oxy. So, ganun din ang issue niyan. Siyempre, deep clean, tapos, yan, puri glue na rin, babaklasin ko yan. So, itong isa, ganun na rin. Yan, tignan ninyo. Yan, Yan, tignan nyo. Expired na rin yung adhesive niya. So, yan, puri glue, babaklasin ko lahat. Tapos, dito naman tayo. Ito. Ano to? Air Max 97. So, kay Kristen Red. Siya ang may-ari nito. Shoutout sa'yo, Kristen Red, Kabigaw. Yan. So, ito, ang issue nitong sapatos na to. Yan. Dinipline ko na. So, kailangan ko paputiin tong midsole niya. Naninilaw na. So, isprayan ko yan. Yan, tignan nyo guys, naninilaw na. So, siyempre, yung upper niya, konting repaint din. So, yan. Ito naman, Onitsuka Tiger. So, violet to. Binaklas ko na yung swelas niya. Yan. Kasi expire na. Ito rin. Yan, Paris na yan. So, ibabalik natin yan, guys. Makikita ninyo yung before and after nyan. So, ito rin. Ganun din ang kaso. Tinanggal ko na rin yung swelas. Dahil expire na. So, ididikit natin maayos yan. Ito, NMD, Adidas. So, deep clean at yellowing. Naninilaw na yung swelas niya. So, papuputiin ko yan. So, yan. Ito naman, guys. Ito. Air Jordan Reveal. So, yan. Ang gusto na may-ari, kasi ito original kulay niya yan, yung ganyan, may mga black na design. So parang humawa na, kumalat, so pangit tignan. Parang gusto na may-ari gawin lahat white. So titignan natin lahat ng magagawa natin kung papaano. So makikita nyo naman yung before and after nyan. Ito naman, ito ang Jordan 34. So isa may-ari nyan. So, ang issue nito, yan. Tignan nyo guys ha. Yan expire na rin yung dikit niya. So, yung air sole niya, ayan
wala na, expire na rin. Umimpis na at parang biyak na rin, durog na. Ayan. So gagawa natin ng paraan yan para bumalik yung dating yung ano, tindig. Para lumobo ulit to. Bala na kung anong gawin natin. Baka sapian ko na lang yan. Makikita nyo naman yan. Baka ayan, mapanood nyo sa vlog. Lahat yan guys, gagawin ko pero hindi nyo lahat makikita sa vlog. Meron din ako iba-vlog dyan. Sobrang dami na ginagawa, baka hindi ko na ma-vlog lahat. Pero kahit pa paano, meron na naman tayong before and after. So ito naman, Kobe AD. Ang issue naman ito, yan, tignan nyo guys, oh. Ang lutong na ng swelas, nabibiyak na, oh. Yan, oh. Biyak na siya. Saka madulas na. Tigas na, oh. Bibiyak na. Wala na. Kailangan na palitan yan. So, hanapan ko pa ng swelas yan. I-order pa natin yan. So, yan. Abangan nyo na lang. Deep clean. Tapos, outsole replacement yan. Sole replacement na. So, yan. Lipat naman tayo dito, guys. Tignan nyo, guys. Ito, Jordan 15. So, ang may-ari nito, galing pa ng Cavite. Silang Cavite, si Sir JP Santos. Shout out po sa inyo, Sir. Maraming salamat po. Suki ko na rin to, guys. So, ayan, ang issue na sapatos niya, expire na yung dikit. So, ayan, tignan niyo, tinanggal ko na. Nilinis ko na yan. Ayan, tignan yung outsole, tapos ito midsole. So, ito, tatanggalin ko pa rin yan. Ito, tatanggalin ko pa rin yan. Tapos, siyempre, kakabit ko na. And then, siyempre, kailangan natin ng konting repaint yan para mabuhay ang kulay niya ulit. Babalik natin sa dating alindog yan. O, dito naman tayo. Itong sapatos na to, ang may-ari. Itong tatlong pares na to, isang may-ari, galing kay Erwin Espinosa. Shout out din po sa inyo, sir. So, itong word balance siya, yung dumating dito yan, marumi, and then, kupas. Tapos, ito, nagbabakbak na rin yan. So, binalatan ko na sa kinulayan. Tapos nirepaint ko na rin yung upper niya dahil nga kupas-kupas na. So yan, malinis na siya, oh. Puti na rin yung swelas. Ganun din to. Sa kanya rin, dala niya rin to. Ang problema naman ito, yung swelas niya, ano na yan, expired na. So tinanggal ko na at dinikit. Tapos itong, ayan, rubber yan accessories. Expired, nadurog, biyak-biyak. Tinanggal ko na, ayan, pinalitan ko ng leather. So, ayan na siya. So, konti linis na lang yan. Siyempre, ayusin ko pa yan. Ito naman, Nike Free. TR6, Nike Free. Ang issue nito, ito, gusto na may-ari. Ayan kasi kumupas na yung kulay niya, oh. Ayan, tignan nyo, napapansin ninyo, kupas-kupas na. Ibalik sa dating kulay. So, i-sprayan ko yan ng kulay ganyan. Ibabalik ko yung dating kulay niya sa pamamagitan ng pag-spray. So, ayan guys. Ito naman, Jordan Flight. Yan. Maganda rin itong sapatos na to. Maganda guys, leather. So, ayan. Tignan ninyo. Pinaklas ko na. Ito yung outsole. Ito outsole. Ito midsole. So, pinaputi ko yan. Tignan ninyo. Hanggang ngayon, mayroon pang plastic. Saka chemical. Pinapuputi ko. Ayan, pumuti na. May pagbabago na, oh. Ganun din itong isa. Tapos, ang ginawa na may-ari dito, dating red to. Kinulayan niya, oh, green, tas blue. So, sabi niya, parang di raw maganda, ibalik ko raw sa dating kulay. So, yan, gagawin natin yan. Siyempre, i-sprayin ko rin yan. So, makikita nyo naman before and after yan, kung di ko may vlog. So, yan, maayos na maayos yan. O, dito naman, ang may-ari pala niya, si Larry Season, ng Rodriguez Rizal. Shout out, sir. Dito naman tayo sa Air Max. Air Max to, 98. So, isa sa mga magandang Air Max din to, guys. Medyo may kamahalan din to. Saka maganda talaga siya. So, issue nito, yan, expire na rin yung dikit sa swelas. So, after kung kalasin yan at ibalik, ito naman, napapansin niyo naninilaw, hindi na puti. Yan, naninilaw na yung swelas niya, yung midsole. So, isprayan ko rin yan ng white para bumalik sa dating kulay. Tapos ito, gusto rin na may-ari, ibalik sa dating kulay. Dark gray yan Yan. Pansin niyo kumupas na. So, i-repaint ko yan ng dark gray para bumalik sa dating anyo niya.
parang original ulit. Yan, ibabalik natin yan. Aayusin natin yan, guys. Abangan nyo. O, dito naman tayo sa Kobe Mamba Instinct. Kobe Mamba. So, ito siya. Ang issue niyan, expire na yung dikit, tinanggal ko na. And then, pinapuputi ko. So, ang may-ari nito, si Janus Lazaro. Shout out sa iyo, Janus Lazaro. So, ito na yung isa siya sa tagahanga ni Kobe. So, yan, nilagyan niya nga nilagyan niya ng sulat yung niya, swelas. Pati itong kabila, yan. Nilagyan niya yan. May chemical kasi, nilagyan ko ng clean wrap. Dahil nga pinapuputi ko yung swelas. So, yan, abangan nyo na lang kung paano ko buuin yan. So, yan, nakita nyo guys, yung mga sapatos. Nakita ninyo Meron pa ako papakita sa inyo, hindi pa tapos yan. Yan, dito naman tayo. Yan. Dito tayo guys. Nakita ninyo? Iisa-isahin ko pa ulit yan sa inyo. Etong sapatos nito ay Air Max 1 Ultra. Sapatos ni Adam Rodney. Adam Rodney ng Provident Village, Marikina. Shout out po sa inyo. So, ang issue naman nito, ito, gusto niyang, ang original color nito, dating white. White yan, white. So, gusto niyang kulayan ng red. Kinulayan niya. So, hindi daw maganda yung kinalabasan. Ang ginawa niya, pinatungan niya na ng black para lahat black na. So, ngayon, binalik sa akin para hindi siya nasisyahan. Ngayon, ibabalik ko sa dating sa gusto niyang kulay yan. Gagawin kong red yan. Siyempre, spray din ang gamit ko dyan. Tapos yung swelas niya, medyo pauputin. Tinanggal ko na nga yung rubber dito. Ibabalik ko yan after ng ma-repaint. So, yan. Dito naman tayo. Saucony Jazz. So, ito, men's and ladies. So, iisa may-ari din ito. Dala po siya si Boss Gilbert Valentin. Itong Saucony Jazz na to. Shout out sa iyo, Boss Gilbert Valentin ng Kalumpang. So, ang issue naman nito, yan, expire na yung adhesive niya. Kailangan ko nang baklasin yan. Yan. Kailangan ko baklasin yan para matanggal ko yung mga expire na pandikit, and then babalik ko na sa dati niyang yan, yung upper sa yung swelas niya. Ito rin, pare siya. So, yan guys. Ito, abangan din ninyo, baka ma-vlog ko rin yan. Ito naman, Reebok. So, yan, ang issue niyan, expire na, tinanggal ko na. Tapos, yung pinaka-outsole niya, yan tignan nyo. Wala na, tanggal na, expire na rin. Malutong, tinanggal ko na. Yan. Kaya, gumawa na ako ng kapalit niyang outsole. Ito na, sinukat ko na yan. Yan ang ikakabit ko dyan sa ilalim. Dito. So, yan. Guys, maganda sapatos din to. Yan. Pare siya. Papalitan ko na ng outsole. So, ayan. Dito naman tayo. Merrell. Okay na to. Nariglo ko na to. Puriglo. Yung outsole and midsole. Expired din yan. So, ayan. Idikit ko na. Konting linis na lang. So, matatapos din yan. At ito naman. Lacoste. Ang may-ari naman po nito, Lacoste saka Adidas. Isang may-ari po niyan. Dala po siya ni Brad. Si brother. Si Garner Loyola. Shout out sa iyo, Brad. So, itong Lacoste na to, issue niyan, iyan tignan nyo guys, expired na. Tatanggalin ko na rin yan. Ganun din ang issue niyan. Ganun din ang proseso. Pagtanggal ng swelas, lilinisin ko, and then kakabit ko ulit. Ito rin, itong Adidas Neo, yan wala na, expire na talaga. Kailangan ko na talagang baklasin din yan. Puriglo na rin yan. Ito naman, Vans. Okay na siya guys. Na-deep-clean ko na. Siyempre, yung kulay niya, medyo wala na sa dating kulay. Medyo kupas-kupas na. Hinapyawan ko ng kulay yan. Medyo, yan, nabuhay siya. Okay na siya. So, yan. Kukunin na lang siya na may-ari. Dito naman tayo sa Nike. Nike Huarache. Yan, expire na yung dikit niya. Yan, expire na. Ganun din, babaklasin ko yan.
Saka ididikit na maayos. Pati itong lakos din to, lakos. Yan, expire na oh. Kailangan ko na tanggalin yan. Puputiin ko yung swelas and then, siyempre, baka ibalik ko rin sa dating kulay niya. May repaint ko na rin yung upper niya, kulay blue. So, yan, okay na yan. Oh, ito, guys, leather suede yan. Yung dinala dito na may-ari, expire na rin yung dikit. Yan. Ngayon, naidikit ko na rin yan. Nariglo ko na yan. Ang gusto na may-ari, gawin kong dark brown tong suede na to. So, yan. I-schedule ko yung pagkukulay niyan para maging dark brown siya. Galing pa raw US yan. Dinala dito, hindi nagamit, kaya na-expire yung dikit. So, yan. Nadikit ko na, nariglo ko na. Ida-dark brown ko na lang yung kulay niya. Si, ano yan, si Sir Mark Colantes. Shout out po sa inyo, boss. Kasama to. Gawa niya, kasama rin to sa anak niya. Dinala niya dahil nga ito. Yan. Floor shine sandals. Yan. Expire na. So, sa anak ni Boss Mark Colantes. So, yan. Aayusin natin yan, guys. Babaklasin ko yan. Saka ako ibabalik sa dati. So, yan, guys. Dito naman, mag-unboxing tayo ngayon. Unboxing tayo. Samahan nyo ako. Dito tayo. Meron pa rin, no? Sa dami ng sapatos, hindi na rin ako magkanda o gaga. Marami tayong kalaban. Mahina kalaban, guys. Ito. Dito tayo. Ito. Tignan nyo, itong sapatos nito ay Air Max Lebron 10 Low. Lebron 10. So, dinala na may-ari dito. Hindi raw nagamit ng matagal. Tapos, pag suot niya, wala na. Sira na rin to. Itong air sole niya, sira na. Expire na. Na ano na rin to. Nariglo na rin, tingin ko. Kasi may adhesive siyang iba. Hindi original na adhesive niya yan. So, wala naman tayong... Sobrang sira na talaga. Itong air sole niya. Sobrang sira na. So, papalitan ko na lang ng swelas yan. Sabi na may-ari, palitan ko na ng swelas yung ugma sa kanya. Dahil okay pa yung upper niya. Maganda pa, guys, oh. Maganda pa to. Pag napalitan ng swelas to, maganda. Hanapan ko yan dahil nga mahirap na ibalik to. Sira-sira na rin, oh. Biyak-biyak na. Saka ito, malutong na yung outsole niya. Malutong na, oh. Mabibiyak-biyak na, oh. So, yan. Abangan nyo na lang, guys. Oh, dito naman tayo. Dito naman tayo. Yan. Tignan natin to, Jordan 11 to, guys. Jordan 11. Ang may-ari po nito si Joe Villanueva ng Las Piñas. Shout out po sa inyo, sir. So, tignan po natin ang issue. Nilagyan niya po ng ng ito, packaging tape. Dahil nga siguro para hindi umiwala. Ayan, oh, guys. Yan. Expire na. Oh, expire na yan. Yung adhesive niya. So, yan. Gagawin ko, tutuluyan ko ng baklasin. Lilinisin ko. Yan. Para may dikit ng maayos. So, dito naman tayo. Ito muna tayo. Ito. Ano ba to? Yan. Nike Cortez. Cortez to. Ganda, guys, oh. So, kay ano naman to? Maestre Abella ng Malate, Marikina. Malate, Manila. Nike Cortez. Basic. Premium. So, maganda to. Tignan ninyo, guys, oh. Ang issue naman yan. Yan. Expire na rin, oh. Expire na. Yung adhesive niya sa swelas. So, parehas. Yan. Babaklasin ko yan para malinis na. So, tignan ninyo. Pag natapos ko yan, before and after, makikita naman ninyo. So, dito naman tayo. Ito. Dito
Ito tayo, ang yan, Jordan 12. Jordan 12 siya, guys. Tignan natin kung ano yung issue, ha. Pero tignan natin kung si may-ari, si Rick Day Ignacio, Jordan 12. So, shoutout sa inyo, sir. Maraming salamat sa tiwala sa akin yung pinagawa ng sapatos. So, ito. Tignan natin kung ano yung issue. Yan. Expire na yung dikit. So, nagpadala rin siya ng tab. Papalitan ko yung tab dahil nga durog na, expire. So, yan, oh. Kakabit natin yan. Jumpman. Tapos, siyempre, gusto niya kasi papalitan ng outsole. Hinihintay pa natin yung in-order natin outsole kung may makukuha na pa tayo. So, yan. Maganda sapatos to, guys, oh. Jordan 12. So, yan. Abangan na lang po ninyo, guys. Abangan ninyo paano ko gawin to. Before and after or sa vlog ko sa YouTube, sa Shudonski TV. May YouTube channel. So, ito naman tayo. Dito tayo sa, nanggaling po siya sa La Union. Salcedo Luna, La Union. Kay Boss Joel Nivera. Shoutout po sa inyo, Sir Joel Nivera. So, ayan. Tignan po natin kung ano yung issue sa sapatos na ito. Yan, guys. So, itong sapatos na to, so, ayan. Tignan natin kung anong issue to. Ayan, oh. Expire na talaga. Dinikit na nila ng rugby. Ayan, oh. Medyo pula yung adhesive. Kaya, ayan. Rugby yan. Expired na. Tutuluyan ko na yan. Ayan. So, Air Max Hype to, sir. Air Max Hype. So, ayan. Ang issue niyan. Tignan nyo, bait-bait po. So, lilinisin ko yan. So, kailangan kong tanggalin muna itong selas na yan. Yan. Yan, oh. Parehas yan. Gadi na. Expired na talaga. Maganda sapatos to, guys, oh. Tignan nyo kung makikita yung personal. Maganda. Maganda talaga. So, yan. Yan ang issue niyan. So, aayusin natin yan. Makita po ninyo, lahat ng sapatos na yan, yung before and after. So, yan. Nakita na ninyo yung mga sapatos na ayusin ko at mga inayos ko. So, syempre, i-shoutout ko muna si Roel Pagyo Mamangon ng Pampanga. Roel Pagyo Mamangon ng Pampanga. Shoutout po sa inyo, sir. Maraming po salamat sa pag-subscribe at pag-suporta sa aking YouTube channel. Syempre, sa inyo, guys. Iniimbitahan ko kayo sa aking YouTube channel, Shudonski TV. Maraming po salamat sa inyo. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe, mag-subscribe na po kayo. Pa-like and share na rin po. Maraming po salamat sa inyo.